magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Alvin Barcelona at kayo ay manonood ng The Feast Light. Ang The Feast ay isang pagtitipon ng Light of Jesus Family na pinasimulan ni Brother Bo Sanchez. Ito ay nagaganap sa lahat ng sulok ng bansa at sa buong mundo kung saan may pagtitipon sa pangalan ni Jesus at nakakaranas ng pag-ibig, ng pag-asa at pagpapalalim ng pananampalataya na maaari nyo rin maranasan at gawin Pagkatapos yung manood, sa pagbabahaginan o sharing ninyong magkakasama gamit ang mga reflection guides na ibibigay pagkatapos ng talk na inyong mapapanood. Simulan na natin ang ating feast sa ating panalangin. Sa ngala ng Ma, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa araw na ito, tinatanggap ko ang pag-ibig ng Diyos para sa akin. Sa araw na ito, ako ay nagbubukas sa hindi masukat walang hanggan at nag-uumapaw ng kasaganaan ng Diyos sa buong sang nilikha. Sa araw na ito, ako'y nagbubuka sa biyaya, kagalingan at himala ng Diyos. Sa araw na ito, ako'y nagbubuka sa salita ng Diyos upang ako'y maging kahalintulad ni Jesus araw-araw. Sa araw na ito, aking itinatanghal na ako ay mahal ng Diyos. Ako ay lingkod ng Diyos. Ako ay makapangyarihang kampiyon ng Diyos. At dahil ako ay pinagpala, pinagpapala ko ang mundo sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. this talk one of our series is from 1 Thessalonians 5.18. Powerful. Powerful. Is ito sa pinanghahawakan kong verses sa buhay ko. Let's all read. Be thankful in all circumstances, for this is God's will for you who belong to Christ Jesus. Once again, everybody say, be thankful. Or kaya lang may sinunod, ah. Hindi lang magpasalamat in all circumstances. Grabe. Sa Tagalog, magpasalamat sa lahat ng pagkakataon. Oh, extreme. At hindi lang yun. May dinugtong pa. For this is the will of God. Uy, utos pala. Hindi pala opsyon. At ito ang kaloob ng Diyos sa iyo na namumuhay kay Kristo. Paano yun? Paano ka makakapagpasalamat? sa mga presyo ng bilihin. Paano ka makakapagpasalamat kung yung jowa mo pinagpalit ka? Paano ka makakapagpasalamat ha? kung umaalis ka ng alas 4 ng umaga, traffic agad? At kung uuwi ka, alas 9 na nasa kanyi ka Ah, welcome again to this talk series that will change our lens, our way of looking at things so that indeed, by God's grace, we can give thanks in all circumstances. Because... Madali magpasalamat eh. Pag may pera ka sa bulsa mo, dami mong pera ka sa bangko, madali magpasalamat pag may pagkain sa mesa. Madali magpasalamat kung wala ka naramdamang sakit. Madali magpasalamat kung okay kay ng asawa mo, ng mga anak mo, trabaho, eh, paano kung hindi okay? Paano kung may dinaramdam ka? Paano kung butas na talaga bulsa mo? Paano kung kabi-kabila ang bagyo sa buhay? Makakapagpasalamat ka pa kaya? O yun nga ang hamon? Yun nga ang paanyaya sa atin. To thank God even when life seems difficult. Kasi may kwento si Job. Naalala niyo ang kwento ni Job? In a nutshell, in a summary, si Job po ang pinakamayamang tao sa land of Uz. May buong libro yan sa Biblia. Book of Job. At sinimulan ng kwento na siya ay pinaka, the greatest man, the richest man in his land. At uh, ang yaman noon nasusukat sa dami ng iyong anak at dami ng iyong mga inaalaga ang hayop. Eh, wala naman mga kotse noon o mga suyo. Alam nyo, ilan ang anak ni Job? Pitong lalaki, tatlong babae. Oh, that's a mark of abundance in the Bible. Alam nyo kung ilan ang ari-arian niya o mga hayop niya? 7,000 uh, Three 3,000 sheep 3,000 thousand camel 7,000 Uh, ano ba yun? 500 ox, 500 donkeys, 7,000 yung kanyang mga hayop. Ano ba ito? Baka ata. makalimutan ko na. Ha? Basta ganun kami. Importante yung bilang ha. 7,000, 3,000, 500, 500, 10 anak. Ngayon ito si Satanas. Eh, quote unquote, hinamon ng Diyos. <laughs> Sabi niya, oh, yung iyong alagad na si Job, ay kasi si Job maka-Diyos eh. He lived a righteous life. Eh yan amay, nagpupuri lang sa'yo kasi mag maganda buhay niya eh. Ha? Subukan natin. Ha? Bawiin mo lahat. Malasin siya. Tignan natin kung magpupuri pa sa'yan. Abay, kinol ni Lord. <laughs> Sinabi niya, Sige, ganun siguro tiwala na kay Job. Huwag mo lang siyang papatay. Aba, ano nangyayari kay Job? Biglang sabay-sabay ang kamalasan sa buhay. Lahat ng kanyang mga hayop, ninakaw, nasunog. Yan <laughs> sa first chapter pa lang. Pati lahat ng kanyang mga anak, nagpaparty sila, bumagsak ang bahay, patay lahat. Palagay niyo ba huminto si Job na magpuri sa Diyos? Hindi. Katunayan, umandar pa yan ng umandar, na binukulbuulan pa siya, nagkasakit pa siya, pero dito kilala si Job sa mga salitang ito. Job 1.21 The Lord gives and the Lord takes. Blessed be the name of the Lord. Ang Diyos ang nagbigay, ang Diyos ang kukuha, pupurihin ko pa rin ang Diyos. Gabi, no? Ang haba niyan, naging thesis ko pa yan, noong college, kasi Nagdiskusyon sila at antagal ang diskusyonan nila mga kaibigan niya, pati ang Diyos nakipagdiskusyonan sa kanya. Pero nanatiling tapat si Job. Naubos ang ari-arian, namatay lahat ng mga anak, nagkasakit siya, pero bandang huli, ito nangyari sa kanya. Dahil naging tapat sa sa Diyos, patuloy na pumuri, at nagpasalamat, ang ending niyan sa huling chapter ito, yung mga hayop niya na doble. 7,000 naging 14,000. Yung 3,000 naging 6,000. 500, 500 natig 1,000 at nagkaanak uli sila. By the way, nawala lahat yung asawa lang niyang natire. Alam ni Lord ginagawa niya. Kasi pagkatapos ito, nagkaanak uli sila, pitong lalaki, tatlong babae, at nagkaapo-apo pa. Dito din sikat yung sinabing, The Lord blessed His latter days, more than his former days. Mahalaga yan. Sabihin nyo, blessed his latter days more than his former days. Baka sinasabi, o oh, naniniwala ako, sinasabi din ng Diyos yan sa atin ngayon. Ibe-bless tayo sa mga natitira pa nating marami pang mga taon kesa sa mga nataon na lumipas. Kaya kung ikay bless na sa nakalipas, ibe-bless ka pa ni Lord. Pero kung may mga nawala sa iyo, ibabalik ka ni Lord doble. Ano sikreto? Manatiling tapat. Manatiling mapagpasalamat. <laughs> alam niyo po, ako you know that I'm an educator, right? And I, I give a lot of talks on, on, about, about the youth. Lalong-lalo na yung mga, ayan, um, Gen Z, Gen Y, Millennials. Ito po ah, pag-aaral lang ito. Ako ayoko kasi sana nagle label label eh. Ah? Pero pag-aaral lang ito. Sabi nila, yung mga later generations, kasama na yung Millennials, hindi po ako may sabihin ito ah, okay magagalit ah, kasama na yung Gen Z, sabi nila daw, we are seeing a culture of complaint and entitlement. Ano ibig sabihin ng complaints and entitlement culture? E di tignan niya lang yung mga hinighlight kong letters. I and me. Lagi daw dapat umayon ang lahat sa akin, sa kagustuhan ko. Naniniwala po anong konti dyan eh. Kasi ang tagal ko na pong teacher. 40 years na po ako nagpapatakbo ng paaralan. Talagang noon ay uh, yung bata, Ha, pag pagpinatawag ng teacher, ha, pag pagpinatawag 'yung nanay, 'yung bata ang pinagsasabihan. Ngayon, pagpinatawag mo 'yung nanay, 'yung teacher ang pagsasabihan, bakit pinagalitan 'yung kanyang anak? May dalawa, pa, dalawa pang dalawang abogado 'yon, may dalawang barangay. Kaya 'yung 'yung bata ngayon, 'di ba, imbes na mapagsabihan, lakas ng loob. Hindi ko sinasabing tama o mali yun, kaya lang nung bata kasi tayo, 'di ba? Pag, pag pinagsabihan tayo, sumusunod tayo. Um, Hoy, naglalaro ka na naman ng, ha? ano yung laro natin noon, ano, halimbawa game and watch, wala pang ah, mga computer games doon. Ay, natatakot tayo kay mami. Ngayon, si mami ang natatakot pagsabihan yung bata. Kasi pag yung, yung bata po ay eh, bumabagsak, bakit po mami bumabagsak kay anak? Panay ka sila, unang computer eh. Eh, ba't hindi po pagsabihan? Baka magalit eh. Pinagsasabihan ko ngayon, nagkukulong sa kwarto, nagagalit. Ta Takot tayo ngayon sa mga bata. Hindi ko sinasabing tama o mali, pero may katwiran ito. Kita ninyo, ha, mga memes-memes lang ito, pero may sinasabi. Me too culture time. Pag mayon siya, me too, me too. Sa Tagalog, ang tawag dyan, sana all. Mukhang harmless naman yung sana all, hindi ba? Pero i-dissect nyo ano sinasabi nun. Meron siya, meron siya, meron siya, ako din! Imbis na matuwa ka, Uy! Ha? Uy, nagka-kotse siya. Congratulations. Uy, na-promote ka. Congratulations. Uy, nanalo sila. Congratulations. Ano yung mabilis natin? Sana all! Eh bakit nung nag nagka... Sana ko nakabulutong siya, sinabi mo, sana all! naiiyap <laughs> Naiingit tayo doon sa tagumpay. Eh. Nung bumagsak siya, tumahimik tayo. <laughs> oh. At saka, yung, yung pagbinigyan mo, imbis na magpasalamat, hindi nga lang mga bata eh. Kahit mga adults ngayon eh. It's a pervading culture. Na, kasi pag nakita ko yung mga bata, bakit hindi marunong pasalamat? Pagkausap ko yung mga magulang, asi ganun. Yung bang binigyan mo na, pinaglingkuran mo na, ang sagot nila, dapat lang! Kulang pa nga ito eh. I deserve this. I deserve more. Kaya imbis na magpasalamat ka, iniisip mo, ay pinaghirapan. Talaga mo pinaghirapan mo. Talaga mo pinagpaguran mo. Pero would it hurt to say thank you? Akabawas ba sa iyo? Ito pa napansin ko. Pabata ng pabata ang mga reklamador. Dati hindi ka makareklamo pag mata kayo, di ba? Eh, kita niyo to, sanggol pa lang, nagireklamo na eh. Kita niyo yung mga yan, stress na oh. o. kaya ito, tinan nyo, maga pa lang, lutang na. Bata pa lang, overthinking na, tingnan nyo, oh. Mayroon pa nga, overplanning na, kung ano-ano na mga balak. Eh, pabata ng pabata ang pabataan mga kung ano-ano pinapasok na sa utak nila, kaya bata pa lang, matanda na, overaging. Overaging. Pero ito, sasabihin ko sa inyo, sa tagal ko na sa mga bata, they only mirror and reflect the adults that they are with. Kaya kung ang bata mapagpasalamat, alam na alam ko sa tahanan, kultura ito ng pasalamat. Pero ang bata, puno ng reklamo, alam na alam ko sa bahay nito malamang, punong-puno din ng reklamuhan. What's our default attitude? Ibig sabihin, pag umulan, Catch yourself. Is it gratitude or grumbling? Pag umaraw, dalawa lang naman palagi reaction natin eh. Salamat o reklamo. Ito lang ang sasabihin ko ulit. Naisip niyo ba na baka yung nai-reklamo natin, eh yun ang pinagdadasal ng iba? Bawa, bawa, lumabas ka, ay, umuulan na naman. Baka hindi mo alam yung mga tigang na tigang ng lupa nila, sana umulan. Baka paglabas mo, ay, maaraw na naman. Init. Hindi mo alam, napunta na ako sa mga bansa na minsan lang napapakita ang araw. Ha, nung ako'y nag-tour you know, sa Belgium, sa European countries, abay, pag sumilip lang yung araw, oh, the sun, the sun, the sun, nagbubansan. Ano daw, ano daw, yung araw daw napakita. Ba't di pumunta ng Pilipinas yan? No? Lagang, ha? Terik na terik yung araw doon. Pero doon ko na-appreciate. Yung nai-reklamo natin, pinagpapasalamat ng marami. Ay, naku, lunis na naman. Trabaho na naman. Woo! Ilang milyon kaya ang nagdadasal na magkaroon ng trabaho? Papasok na naman sa eskwela. Ilang milyong mga bata ang nangangarap makapag-aral? Nanay, ayan na naman. Bubunga na naman. Ilang milyong tao ang nangangarap na magkaroon ng nanay na mangbunga nga. Alam ko yan kasi nanay ko ganyan din. Eh. Pero nung nawala siya, what I would give just to hear her again. Oh, kayo mga, mga batang, iingay nyo sa bahay. Iingay nyo. Tumayimit na kayo. Nagsipaglaki na yung mga anak mo. Umalis na ng bahay. Tahimik na. Inahanap mo ngayon yung ingay nila. Susunod so, tayo magreklamo. Tignan natin, baka hanapin ko ito balang araw. O baka ito ang pangarap ng iba. Ang grumbling po comes in two forms. Complaining and comparing. Itong sasabihin ko sa inyo. Ang pagpapasalamat, nagpapatagdag ng biyaya. Ang reklamo, nag-repel ng biyaya. Nguulitin ko, lalo ka nagpapasalamat, lalong bubuhos tuloy-tuloy ang bihaya. Lalo ka nagreklamo, iiwas iyo ang biyaya. Learn more from Brother John Ben Rodriguez, the author of this talk. So today we want to give you three tips for grateful living. Are you ready? Because I want to remind you that human beings are creatures of habit. Di ba? Na, may, may, meron tayong default na response pag may nangyari sa, sa atin. Tignan mo nga yung katabi mo. Sabi mo sa katabi mo, Hi, creature. ba? <laughs> diba? Yung taong yan, dahil kilala mo yan, lalo na kung asawa mo, pag na yan, alam mo na kung anong mangyayari. ba? Diba? Kung hindi milk tea yan, kakain kayo sa labas. ba? Diba? Kung kakain kayo sa labas, alam mo na yan. Pag ng hinanap niyan, dun tayo sa green belt, dito sa store na to. At pag doon sa store na yun, alam mo na, doon tayo upo, sa sulok, doon sa gilid, sa left side. Alam mo na rin kung anong o-order Tama? Bakit? Itanong nyo sa akin kung bakit? Habit. Kabisado na niya. Pag stress yan hindi na mag-e-eksperimento yan. Mag-try kaya tayo. Hindi. Alam niya na kung anong o-order niya kasi alam na rin niya kung anong ibibigay na kasayahan nung lutong, nung bagnet. Di ba pag kinagat niya? Nakuha niyo? It's habit. Sino pong mga nag-exercise dito? Taas ang kamay. Ayan. Yung medyo sanay na, palaging nag-exercise. Di ba yung exercise, sa una, parang pinipilit mo yung sarili mo. Parang ang hirap itulak ng sarili mag-exercise. Pero I know you would agree with me. Pag medyo sanay ka ng mag-exercise, hinahanap-hanap na ng katawan mo. Yung bang pag wala kang exercise, parang hindi, kailangan ko eh ba? Diba? Why? Because human beings are creatures of habit. And why is that important? Because we want to teach you that grumbling, complaining, comparing might be a habit already. That's why you must be aware so that you could stop it. And the way to change a bad habit is to incorporate a good habit. So yun yung gagawin natin with our three tips. And I love it dahil dun sa binasa ni Brother Alvin, 1 Thessalonians yun, di ba? si Paul saying, be thankful in all circumstances. Sinasabi niya yon sa lahat ng mga taga Thessalonica. Pero basahin natin to Philippians chapter 4, verse 6. Ito ang sinabi niya sa mga taga Philippi. Ang sabi niya, do not be anxious about anything but in every situation. By prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. Does that sound familiar? Parang yung sinabi din kanina, no? In all circumstances, give thanks. What does that say? Bawat tao, iba-iba ang pinanggalingan, parehas ang pagsubok. Ang tanong, magpapasalamat ka ba o magreklamo? Tingin uli sa katabi, nagreklamo ba yan sa'yo today? Ano ba yan? Traffic dito? Ano ba hirap magpark? Diba? So it's an invitation for every one of us. So first step, are you ready? Be grateful for what has been. Ibig sabihin, be care, be grateful of the past, ang nakaraan. Sino po dito ang nagkaroon ng ex sa buhay niya? Yan, sige. Yung ex, tapos nung tining na mo yung pinalit sa yon, na confuse ka. Bakit siya? Bumaba na ba ang standards niya? Pumapatol na ba siya ngayon sa palaka? Ganon. I want you to know that you must be grateful for your ex. You wanna know why? Because your ex made you a better person now. Do you agree? Diba? Ayan, pumalakpak. Sige, tuloy niyo yan. Kahit po ako eh, sa lahat ng mga past relationships ko, I realized that after, syempre masakit, syempre iiyak ka, syempre mag-move on ka, pero after a while, you get to realize, I ay si o nga no, natutuwa ako sa relationship na yon, ah, dapat may boundaries. Ah, dun sa relationship na yon, natutunan ko, ah, dapat pala may balance yung dependence and, in, and independence. Kasi pag masyado kang independent, hindi ka rin, ang feeling naman niya, hindi, hindi ka niya kailangan. Hindi mo siya kailangan. Ganon. So you learn along the way. So you must be grateful of your past. And I love it, that in the Bible, there is a character who thank God so much about his past. And that he was King David. Kilala niyo si King David? Di ba? Yung nagugupit ng buhok, hindi, David Salon yun. Iba yun, guys. Diba? Si King David, na nung bata siya, yay siya yung lumaban kay Go, Goliath. ba? Diba? So, makikita nyo, ang pinakagusto ko kay David, isa siya sa mga tao na kapag nagdadasal sa Diyos, transparent. Can you say that word, transparent? So, kung ano yung nararamdaman niya, yun ang idadasal niya sa Diyos. So kapag babasahin mo yung Psalms, mga prayers ni David yan. So makikita mo doon, pag galit si David, galit din siya magdasal sa Diyos. Pagka frustrated siya, frustrated din siya. And I believe that it's an invitation for us to deepen our prayer with God. So kung anong nararamdaman mo, ilabas mo talaga kay Lord. Okay lang yun. Itanong niyo sa akin kung bakit. Kasi kaya ng Diyos. Pagka ginawa mo yan, sa kasama mo sa trabaho, sa kaibigan mo, sa asawa mo, anong nangyayari sa kanila? Natutoksikan sa'yo. Diba? Pero kung meron kang reklamo, idala mo lahat sa Diyos. Kasi kaya niya 'yon. Ganun ang ginagawa ni David. Pero itong Psalm 103, verse 2, dun sa buong Psalm 103, he was thanking God for the past blessings. So, isa doon, I'd like to quote this. Dun, ang sabi doon, Let all that I am praise the Lord. May I never forget the good things He does for me. If you continue to read that further, pinapasalamatan niya ang Diyos, Lord, salamat. Kasi nung maliit ako, pinag-alaga mo ako ng tupa. Kasi nung nag-aalaga ako ng tupa, natutuwa kong protektahan yung mga tupa laban sila yun. Hindi ko alam nagagamitin mo pala yun para nung kalabang ko na si Gulayat, marunong na akong gumamit nung slingshot. Nakuha niyo? You have to be thankful for your past. Dahil ang daming tao, guys, caught up in the past, 'di ba? Hindi hindi naman kasama ako doon. Alam niyo, yun, minsan napapa napapasabi ka na, sayang, no? Sana 'yung mga magulang ko natutunan na to dati pa. Eh di sana hindi ganito buhay namin. Sana dito na lang ako pinag-aral ng nanay at tatay ko. Sana ganito na lang kami. O kaya sasabihin mo, sana hindi ko na lang to nagawa dati. While it's okay to learn from the past, but the Lord doesn't want you to take away your joy by complaining about the past. Nakuha nyo? Magkaiba yung tinitingnan mo yung nakaraan para aralin at matuto. At magkaiba yung tinitingnan mo yung nakaraan para sisihin. Tingin sa katabi. Sabi mo sa kanya, the past is over. Move on na. Sabi mo sa kanya. Di ba? Because the reality is this, you cannot change your past anymore. But you can change the way you look at it. Amen? So be grateful for what has been. ba? Diba? This week lang po, ang isang milestone naming mag-asawa, dahil three years old na po yung anak ko, nagpumapasok na siya sa school. So kapag ka pala pumasok na yung anak mo sa school, meron kaming free time para mag-date. So inatid namin yung anak ko sa school. So kami, dahil sa UP Diliman siya nag-aaral, nag-jogging kami mag-asawa. Tapos habang nag kami, nakita ko yung isang building doon sa UP Diliman, tapos sabi ko sa asawa ko, Uy, diyan nagtatrabaho yung nanay ko nung high school ako. Alam niyo yung how memory works? Di ba pag gusto mong alalahanin, minsan di mo naaalala. Pero minsan pag may nakita ka, lahat ng alaala mo, tungkol dun sa lugar na yon nagbabalik. ba diba? Kaya minsan ayaw mong makita yung ex mo eh. Kasi pag nakita mo siya, lahat ng alaala, -ala, nagbabalik. ba diba? So gano'n, nagbalik lahat ng alaala, -ala, -ala tapos bigla ko naalala. Oo nga, no, naalala ko dati, yung nanay ko pumapasok doon 8am to 5pm as a researcher. Tapos kapag summer vacation ng high school, alam ko, sumasama ako sa nanay ko doon sa building na yun, kung saan siya nagtatrabaho. Magko-commute kami ng alas 5 ng umaga, may dala kaming dalawang bayong. Alam niyo kung anong laman ng bayong? Ulam at kanin. Kasi bago siya pumasok, naglalako kami ng ulam at kanin sa iba-ibang mga building para may extra income. Tapos nung naalala ko lahat yong kinikwento ko sa asawa ko habang nagdajagging kami, bigla ako natauhan. Oo, oh, ano? breadwinners. Who so are breadwinners here? Can you raise your hands? Who are breadwinners not just to your current family but also to your parents and probably your siblings, mga nagpaaral ng kapatid, nag, nagtumutulong sa mga kamag-anak financially. So parang ako, as, as a breadwinner to my parents, pagka-graduate ko palang, nag-provide na ako sa nanay ko, ang isa ko laging reklamo about the past is this. Sayang, hindi natutunan ng nanay ko ang proper financial management. Siguro kung nakapag-prepare siya noon, baka hindi siya kailangan mag-depend sa akin financially. Yun lagi ang reklamo ko. At minsan nagko-compute ako. Alam niyo yun, makompute akong tao eh sa so pag-compute ko. Siguro kung hindi ko sinustresentuhan yung nanay ko, baka dalawa na yung kondo ko. Yung mga ganun guys. So, nung nagja-jogging kami yon, ngayon ganun sa UP, at bumalik lahat ng memories na to, God was speaking a message to me. My mother did everything that she can in her capacity during that time. And it gave me the assurance, oo nga no Lord, siguro nga kung kaya niya, kung natuto, lang siya na ng financial literacy, okay talaga kami. Kasi nga, kaya niya nga gawin yun eh. Na alas tres, gigising, magbebenta ng pagkain, lahat nga ginawa niya eh. Hindi lang nagkaroon ng chance. Kaya ngayon Lord, mas malinaw sa akin. Dahil yung past na yon ginamit mo para sabihin sa akin na okay lang na ibalik ko sa nanay ko kahit papano yung lahat ng sakripisyo niya. Kasi ginawa naman niya ang lahat. Tapos itong past na to, natulungan din ako para ako naman ay matuto. Parehas kaming nabiyayaan. Nagbago ba yung nakaraan? Hindi. Pero nagbago yung pananaw tungkol sa nakaraan. Amen? Palakpakan natin ang Diyos. can you look at the person beside you at sabi to sa kanya remember you have to remember it in the right way so next step is this are you ready be grateful for what is Ang ganda, no. that's the present very quickly i love this verses from ecclesiastes for everything, there is a season, a time for every activity under heaven, a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to harvest, a time to kill and a time to heal, a time to tear down and a time to build up, a time to cry and a time to laugh, a time to grieve and a time to dance, a time to scatter stones and a time to gather stones, a time to embrace and a time to turn away. A time to search and a time to quit searching. A time to keep and a time to throw away. A time to tear and a time to mend. A time to be quiet and a time to speak. A time to love and a time to hate. A time for war and a time for peace. Nakuha nyo. Sa tamang panahon, may panahon at pagkakataon ang mga bagay-bagay sa buhay. So I'd like to believe that every situation, every stage, every every place where you are now has a different purpose and a different teaching. Kuha nyo. Alam nyo po, dahil three years old yung anak ko, bago kami nagka-anak, nagde-date pa lang kami nung asawa ko, ang paborito naming gawin, mag-exercise talaga. So mas marami kaming date na either nag-gym kami or nag-jogging kesa sa kumain. Dahil nga, bukod sa nagtitipid kami, gusto na magpapayat. Ganon. So, ang dami noon, lagi nung single pa kami, kahit nung mag-asawa kami, wala pa kaming anak. So, palang three to four times a week. Tapos mga one to two hours, either gym yan or jogging sa UP. Lahat ng yun nawala nung nagka-baby kami. Ganon pala yun, guys. Pag, na, pag, may dumating na baby, magugulo yung buhay mo, magugulo yung schedule mo. So, isa sa reklamo namin mag-asawa lagi is, ano ba to? Wala na tayong time. Hindi na tayo makapag-exercise tulad ng dati. But we also know na hindi naman sayang yung oras na binigay sa bata. Tama po. Kasi it's time well spent taking care of the child. And then we started thanking God and praying, Lord, we thank you. Alam namin mahirap to, pero alam namin na meron kang paraan. Hindi namin maintindihan, pero ipaintindi mo sa amin. At alam niyo po kung anong nangyari? We realized na oo nga, iba na ang season ng buhay namin. Hindi na kami single at maraming free time. Ang season namin ngayon talaga may anak. At talagang kakainin ng anak mo lahat ng oras dahil maliit pa siya. And it's fine. So the reality is this mga kapatid, it's not that your life is not blessed. Sometimes you feel that. Bakit ganito Lord? Bakit sila? Ganon. Sometimes you are just not aware of the current season where you are in. Kuha. Single people who are single here. Taas ang kamay. Taas mo lang, baka makakita ka ng singleton, di ba? Who knows? Di ba? If you keep complaining, Lord, bakit sila may jowa? Bakit sila may asawa? Ibang season yun. Baka hindi mo pa season yun. Di ba? Kasi yung ibang may asawa, bakit sila single? Di na pwede yun. May asawa ano na kayo eh. Appreciate your season. Di ba? So kami, alam niya kung paano nahanap yung paraan ng exercise in our season? Because it's the present. We have to be grateful for what is. nagiba Dati kasi na-fix kami na dapat ang exercise yung dating season, yung may 1 to 2 hours, yung dapat nakabihis. Dapat naka-attire. Ngayon, hindi. Walang bis-bihis. Yung asawa ko, bago pumasok sa work, naglalakad hanggang MRT 20 minutes. Uy, tapos uwi siya sa bahay. Uy, 20,000 steps ako. Uy, nag din ako, kaya dumami yung steps. Ay, dumami yung steps mo. Dumami din gastos ko, sabi ko, gano'n. Pero nahanap na niya. Tapos ako naman, natutunan ko yung ginagawa ni Brother Bo na exercise. Yung Shakira style. Alam niyo Shakira? Yung wherever, whenever. <laughs> Di ba? so kahit saan, kahit naglalaro yung anak ko, pag nasa playground, magpo-pull up din ako. Ha? O, slide ka lang dyan, baby ha. Tapos ganun ako. O, sige. O, laro ka dyan, anak. Push up ako doon. Tapos it has us. Because we're at a different season and we're appreciating that. So the present is a present because it's a gift kung anong nakaharap sa iyong sitwasyon ngayon, pasalamatan mo. Dahil may regalo ang Diyos sa bawat sitwasyon na nakaharap sa iyo ngayon. Nakuha niyo? Isa pang kwento, okay lang. Kami pong mga preachers, yung Monday, ang aming day off. Kasi Sunday, di ba, nandito kami. So, hindi pwede mag-grocery ng Sunday, ganyan. So, Monday namin usually, kami sa pamilya, Monday ang grocery, Monday ang palengke, Monday ang pagpapalondri. So lahat, kung magpapagupit ng buhok, Monday din yan. So one particular Monday, two weeks ago, pag uwi namin sa kondo, so imagine, dala namin yung laundry, dala namin yung grocery, nagre-reklamo yung mga tao. Alam niyo kung bakit? Yung apat na elevator sa building namin, ni isa, walang gumagana. So imagine, yung receptionist namin, eh maliit na babae yun. Nanliliit na lalo doon, kasi lahat ng tao kumakahol sa kanya doon. So parang sabi ko sa misis ko, sige, wait lang ha tatanungin ko kung ano nangyari. So, lapit ako sa receptionist. Sabi sa kanya, Miss, tingin mo magagawa to in the next two to three hours? Natanong ko siya. Kasi may, may school yung anak ko kinabukasan. Nag-iisip kami, ikaw anong plano? Sabi niya, Sir, mukhang hindi kaya. Kasi, bukas pa ng office hours, tatawagan yung elevator company. So, baka, mga office hours sila magsisimula magtrabaho, baka lunch time pa bukas, Sir, magagawa. So, parang patay. Problemado kami. Pero napa-thank you, Lord, kami. Kasi, Lord, this is the present. There's a present in this present situation. So, parang biglang sabi ng asawa ko, oh, yan na, regalo sa'yo ni Lord. Re Reklamo ka sa exercise, ha? Iakyat mo lahat yung grocery. Eh, 26th floor kami, guys. <laughs> ba? Diba? Pero parang ako, thank you, Lord. Exercise nga to, iningi ko to, eh. Ayan, binigay sa akin. Ayaw pa ba ako? 'Di ba? parang ang nakakatawa sabi sinabi ng asawa ko. Alam mo, ganito na lang gawin natin. magbuktay tayo ng hotel. Sabi ko, ha? Magbo-book tayo ng hotel? May budget ba tayo? Sabi niya, naalala mo nung pandemic? 'Di ba meron tayong travel envelope? Eh hindi naman tayo nakatravel travel nung pandemic. Eh di doon tayo kumuha, ay eh, pang-book natin para komportable tayo ngayong gabi. Iakyat mo lang 'yang grocery, sabi niya sa akin. So ang ginawa ko, masaya ako. Yes, may exercise ako tas may bakasyon kami. Akyat ako ng grocery. Mga 8th floor pa lang, guys. Ganun na ako. Tapos sa tabi ko, may foreigner. <laughs> Tapos nung nakita ko yung foreigner, kahit macho siya, humihingal din. Alam niya kung bakit? Kasi may dala siyang bigas. Itanong e, niya sa akin kung ilang kilo. Ilang kilo, tanong niyo. Hindi isang kilo, hindi dalawang kilo, hindi five kilos. <laughs> Ten kilos. So parang sabi ko sa foreigner, Hey bro, nice workout. Tapos fist bump kami. Sabi niya, what floor are you heading to? Sabi ko, sabi niya, 48th floor. <laughs> Tinodo niya eh. So pagkatapos noon, I was thanking God, thank you Lord, 26 floor lang kami. Thank you Lord, dahil hindi ako mag-aakit baba ngayong gabi, dahil may pang -book kami ng hotel. When you are presented with a crisis in front of you, if you choose to be grateful like what Brother Alvin is saying earlier, your blessings will multiply no matter how difficult the situation is. So start to be grateful. Amen? Tingin sa katabi, sabi mo sa kanya, magpasalamat. And number three is this. Be grateful for what will be. Amen? Last story. Jeremiah 29 verse 11 says, "For I know the plans I have for you," says the Lord. "They are plans for good and not for disaster, to give you a future and a hope." Are you in your waiting season? May hinihiling ka, hindi pa dumadating. Thank the Lord. Nagdadasal ka ba na Lord, sana ibigay mo yung taong para sa akin? Thank the Lord. Nagdadasal sa gabang na, Lord, sana mangyari na yung financial breakthrough. Lord, sana yung utang namin ma-zero out na namin. While in the process of paying it, thank the Lord. Kasi I know one day that will happen. Kasi mahirap naman na kakaalala mo sa kinabukasan, hindi ka na nakatulog because of the worry. Because thanking the future, thanking God for the future and what will be will also make you enjoy the present. Isa na lang na kwento, alas na. Pangarap namin mag-asawa, mag-cruise. Alam niyo yung cruise? Yung sign of the cruise. Hindi, hindi iba yon, Di ba? Yung, di ba, cruise, di ba, usually yan, iba-ibang country, stopover, pasyal, di ba? But we have checked our finances, our, our envelopes, hindi pa talaga kaya. Ang kaya lagi ng travel envelope namin, either Luzon trip by road or medyo push ng konti para Visayas, Mindanao with the plane ride. Hindi pa talaga kaya. So, parang nung bagong kasal kami, 2018, I got this opportunity to do a business trip sa Romblon. Tapos, sagot yung plane, gano'n. So, yung sa misis ko, binok ko na lang para makabakasyon kami doon. Tapos nung pa we discovered na meron palang Roro, yung parang super ferry ba yun, mula ano, hanggang Batangas. So, parang sabi namin, eto na yung pangarap nating cruise. So, parang book kami. Eh. Binok namin yung pinakamahal na room dun sa cruise. 2,000 pesos with buffet. Ganyan. Tapos habang nandun kami, ina-enjoy lang namin. Parang akit kami dun sa deck. Puro bakal lang. Wala ka nang iba. Walang swimming pool. Baba kami dun sa room. Parang kantin lang sa school. Pero ang saya-saya namin. Bakit? Because we are already grateful for what will be. Kung ganito palang mahal, sabi ko, enjoy na enjoy na tayo. What more pag nakapag-cruise na tayo? Amen? Be grateful for what is, be grateful for what has been, and be grateful for what will be. Amen. That's all. Welcome back, Brother Alvin Barcelona. Brother JB gave three powerful ways of thanking the Lord. Thank God for what was, for what is, and what will be. Pero, eto isang napakamakapangyayang pasasalamat. Are you ready? Are you ready? Yes. Read this. Ha? Huh? Sabi ni John Ben, pasalamatan natin yung mga nangyari, yung mga nangyari. Pero yung hindi nangyari, pasasalamatan mo? Yes. Yes. Thank you, Lord, for our answered prayers. Pero sino sa inyo nakapagpasalamat na sa mga panalangin hindi sinagot. At sa ito po sasabihin ko sa inyo, <laughs> pakinggan yung maigi ito. Kung lahat ng mga panalangin nyo, sinagot ni Lord, malamang disgrasya na buhay nyo ngayon. Mayroon ba kayo ganito ang naging karanasan? Iniyakan mo itong love life mo. High school, hindi, hindi naging kayo nangarap ka na, nagplano ka na, nagkwenta ka na, kung, di ba? Talagang forever, forever. Tapos pinagpalit ka. Ang sakit. Ah, halos talaga, nagkulong ka, halos, tapusin mo na ang buhay mo, maalam, mahal ko siya. Bakit, Lord? Hanggang sa sinisimon ang Diyos. Bakit, Lord? Maalam, mahal ko siya. Bakit tinanggal mo? Balik mo siya sa akin, Lord. Balik... Hindi binalik ni Lord. Sakit. Tapos after 20 years, nag-reunion kayo. Tapos nag-reunion kayo. Excited kang makita uli siya. Musta na? Tapos pagpasok niya, si siya ba yun? Si siya yung... Lord, salamat. Hindi siya ang binigay mo sa akin, Lord. Salamat, Lord. Na Are you getting what I'm saying? Sino sa inyo yung mga nagdasal, makuha tong trabahong to? hindi nyo nakuha, nagalit kayo, pero after that, nabigyan kayo ng mas magandang opportunity. Sino sa inyo, sinisisi pa ang Diyos na so nag-pandemic, na walang ka ng trabaho, pero nung nawalan ka ng trabaho, natuto kang magbenta online, mine, mine, mine. Ngayon, mas malaki pa ang kita mo online kaysa sa nawala. Are you, Are you listening to me? Kaya minsan ang Diyos tinitiis niya na hindi ka sagutin kasi mas meron siyang magandang bibigay sa iyo. At ito pa minsan ang ibibigay sa ng Diyos putik. Sometimes God's packages are blessings in disguise. Kasi sa putik, doon mo nakikita ang ginto. Kasi sa uling, doon mo nakikita ang jamante. Ano mo agad itatapon? Huwag mo kaagad na isusumpa ang mga kaganapan. Ayaw natin magkasakit. Ayoko magkasakit. Pero alam niyo yung kwento ko. Nung ako namamatay na sa sakit ko at yung ipapalabas ng shalom mamayang gabi, nung dinudugo na ako, Tatlo na yung tumor ko sa bituka. At kinikwestiyon ko na ang Diyos, Lord, mabait naman ako ah. Tuturo na nga ako ng religion. But, bakit ako namamatay? I was dying. Hinayaan ng Diyos. Mag-suffer ako for months. Pero habang ako namamatay, doon ko siya lalong nakikilala. At nung ako namamatay, nagsasalita, iniimbit ako saan na saan, doon ako nakita ni Bo Sanchez. At may nangyari dun sa sakit ko. Tanong nyo ano? Hindi naman ako namatay. Pero pinadaan ako ng Lord, ni Lord. Sabi ko, Lord, magagaling din naman pala ako. Ba't pa ako nagkasakit? Eh, kung hindi ka nagkasakit, kung sumagot sa... Eh, di, hindi mo pinagdaan yan. Hindi ka nakita ni Bo Sanchez. Hindi ka sa Divine Mercy. Hindi ka lang Ah. Kaya pala, Lord. Kaya ang pasasalamat, ang best na pasasalamat, tanong nyo ano? Surrender. Tiwala. Tama sa little skit natin kanina, sana nagtiwala si Christian doon sa curly tops eh. Hindi, sabi niya, uh, unfair, bagad siya, sana all. Hindi mo alam, may surpresa sa'yo si Lord. You have to be really, really, really grateful then ask the Lord for what you want but even if it doesn't come, you trust that He knows what is better and best For you. Panginoong Jesus na eh. Tao din eh. Nung gabi sa Garden of Gethsemane, di ba sinabi niya, sana huwag nang matuloy ito. Let this cup pass. Pero sandali lang yun. Biglang sinabi niya, thy will be done. Ang tunay na pasasalamat ay ang panalangin, Lord, ito ang gusto ko Pwede namang humingi. Sabi mo, humingi Pero Lord, ikaw, ano ang gusto mo para sa akin? Yun ang hihintayin ko, yun ang tatanggapin ko, at ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako. Trust and my full love. And I believe you will bless me more so I can give more. In Jesus' name, Amen. Tayo'y manalangin. Sa ngalan ng Ama at ang anak ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Ama sa Langit, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa isa na namang pagkakataon na kami muli mong tinipon at tinawang upang makinig sa iyong salita. Ipinapanalangin ko ang lahat na ngayon natin sa ginanap na feast light na ito. Itinataas ko ang mga panalangin, pangangailangan at mga pangarap ng bawat isa para sa kanilang mga pamilya, sa kanilang mga hanap buhay, sa kanilang kalusugan, sa kagalingan ng mga may sakit, at sa anupamang mga kahilingan puno ng pananalig at pananampalataya na ito ay ipagkakaloob mo sa iyong takdang panahon at pamamayaan. Nawa, patuloy ang maging pagtitipong tulad nito upang lalo mabago ang aming mga buhay ayon sa iyong kalooban. Sa ngalan ni Jesus, Amen sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat muli sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutan na regular na magtipon muli sa ating Feast Light at siguradong mayroong magandang mangyayari sa inyong lahat. God bless you.